Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga ragula balita ang yaning Miyerkules, July 24, 2024. Bagyong Karina nagdulot ng pagbaha sa 140 barangay sa gitnang Luzon. May magaltong asan, King Albug, meging kabiyayan ding mapila na Memalen, King Candaba. Alituntunin sa work suspension, ipinaalala ng DOLE sa mga pribadong kumpanya. Pamilya Manok Nangan, Kareng Lele, Ilog ang pong sapa, pe pagbakwit ning Angeles City LGU. At puning kamatsilis, may bagsak ya kareng bale, King Mexico. Pauli na po ning taglo sa pamagsikan ng Bagyong Karina, miras niya po iti king kategoryang Super Typhoon, agpangking pag-asa. At kaugnay na po niti, akatalamitam tayo, ing senior weather forecaster ng pag-asa ay Sir Manny Esguera. Sir Manny, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi rin, Ma'am Jen, sa ating po mga tagapanood. Opo, yes, naging po, ganap na Super Typhoon na si Karina, Mang Manny. Yes po, si Karina po ay nag-intensify na from typhoon to super typhoon. At ito po ngayon ay posible na po maglandfall dito po sa may northern Taiwan. So hindi po sa Pilipinas, sa Taiwan po. At si Karina, super typhoon Karina nga po ay nagtataglay ng lakas na hangin na umaabot ng 185 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot ng 230 kilometers per hour. At ito po ngayon ay kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Samantala po, nakataas pa rin po ang babala ng bagyo, dalawa, dito po sa may Batanes. At ang babala naman po ng bagyo, bilang isa ay nakataas po naman po sa Babuyang Island, ang northern portion ng mainland Cagayan, ang northern portion ng Ilocos Norte. So yun lamang po mga lugar dyan, mga bayan dyan, ang nasa ilalim po ng mga babala ng bagyo bilang dalawa at isa. Sa ngayon po ay nasa ilalim pa rin po tayo ng red rainfall warning. Kaya pinag-iingat po ang lahat at marami na pong lugar ngayon ang binabaha. Kasalukuyan po tumataas ang tubig. Kaya iba yung pag-iingat po ang gawin natin. Mga kababayan, dahil habagat po ang pinalakas, hindi po direktang si Super Typhoon Karina ang nagano sa atin, bagkus po ay hinila po niya itong matinding habagat kaya nagkaroon po tayo ng mga pagulan sa ngayon. At di na nga po, marami na nga pong lugar, pati na nga po sa Metro Manila o halos buong maraming lugar sa Luzon ay lubog na po sa tubig. Yes, ma'am. Pero Sir Manny, ano pong dahilan nitong lalo pang paglakas no, ng Bagyong Karina? Although nabanggit nyo nga ho kanina, patungo na ito ng Taiwan. Pero ito po bang epekto niya, mararamdaman pa rin po natin sa mga susunod na oras? Yes po, mararamdaman pa rin po natin yan. Bibigyan pa rin po tayo ng mga pagulan yan. Dulot nga ng habagat na pinalakas ni Super Typhoon Karina. Kaya kahit po siya ay nakalabas na ng PAR, ay patuloy po tayo makakaranas sa mga pagulan. At habang lumalayo naman po siya, ay unti-unti rin po mag-i-improve yung ating panahon.
Kailan ho ito inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility? Okay, na kung hindi ko magbabago yung bilis at ng direksyon ng kanyang pag-usad, inaasahan po mamayang gabi o bukas ng madaling araw hanggang bukas ay posible na po siya lumabas ng PAR. Pero hindi po tayo dapat maging kampante dahil yun nga po ang sabi ko, hihilahin pa rin niya yung habagat na siya magbibigay sa atin ng mga pagulan. Sa ngayon nga po ay tumataas na po ang mga level ng tubig sa ating mga kailugan. Ang ilang bayan naman po ay lubog na rin sa baha, kaya mag-ingat po tayong lahat. Opo, Sir Manny, ang binabanggit ho ninyo, kahit lumabas na ng PAR, dahil po sa habagat, may epekto pa rin po ito sa ating bansa. Ang tanong po siguro ng marami, no, kasi buong araw hindi talaga natin nakita no, na sumilip man lang ang haring araw at magdamag po ang mga pag-ulan. Ito po bang ganitong sitwasyon na naranasan natin for today, well, for the province of Pampanga, magdamag po tayo naka red alert, no, pagdating po sa red rainfall warning alert, no. Ito po bang dami ng ulan na binuhos ngayong araw, asahan din po ba natin na magiging ganito rin ang sitwasyon bukas? Yes po, asahan po natin yan. Kung hindi man po maging kasindami ng tubig na ibubuhos, pero halos maghapon din po na magkakaroon tayo ng mga pagulan. Baka po hindi pa rin po natin masilayan si Haring Araw dahil yun nga po, marami pa po tayong kaulapan na nakikita at magbibigay po sa atin ng mga pagulan. Andyan pa rin po kasi si habagat at lalo pa pong lumakas ang hatak yan dahil lumakas din po ang hangin ni Super Typhoon Karina. Pero oras na maglandfall po ito, pagdating niya sa Taiwan, Sir Manny, hihina na ho ba yung epekto ho nito or asahan ba natin na medyo somehow gaganda na rin yung ating panahon? Okay po, pag landfall po niya ay medyo mababawasan po yung kanyang strength o yung kanyang lakas. At syempre po, pagka po nabawasan yung lakas niya ay medyo unti-unti po ay mag-i-improve na po yung ating panahon. Opo, additional lamang po, no, para sa ating mga nakatutok ngayon, ito pong paglabas ng rainfall warning, no, sabi niyo po kanina, naka-red alert pa rin po tayo. Effective po ito hanggang anong oras, Sir Manny? Effective po yan hanggang mamaya alas 8 po ng gabi at posible nga pong mamaya alas 8 o alas 11 ng gabi ay maglabas na naman po ng bagong warning ang ating ahensya. Alright. Maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguerra, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Ingat po tayo lahat. Ingat din po kayo, sir. Salamat po sa serbisyo. Samantala, dahil po sa magdamagang pag-ulan na dala ng bagyong o Super Typhoon Karina na pinalakas pa ng habagat, nasa 140 barangays mula po sa 4 na lalawigan sa Central Luzon ang nakararanas ngayon ng pagbaha. Sa ulat po mula sa Office of Civil Defense o OCD Region 3, as of 2 p.m., 82 barangays ang binaha sa Pampanga, 49 sa Bulacan, 3 po sa Zambales at 6 sa Bataan. Dahil sa mataas na tubig, ilang mga kalsada sa lugar ang hindi po maaring daanan ng anumang uri ng sasakyan. Kasama na po rito ang ilang major road sa bahagi ng Hermosa, Bataan, sa Junction Layak, Balanga, Mariveles, Port Road at sa Abukay. Gayon din po sa Barangay Tuyo, Barangay Poblasyon na nasa Balanga City at Barangay Wakas sa Orion, Bataan. Hindi na rin po madadaanan ang bahagi ng Barangay Poblasyon sa Balanga City dahil sa baha. Bukod po dito, may mga naitala ring pagguhos sa lupa. Ayon pa sa OCD, nasa 81 families o 360 individuals ang inilikas na sa mga evacuation center. Para na rin po sa kanilang kaligtasan. Patuloy daw ang isinasagawang monitoring at assessment ng bawat municipal at provincial disaster risk reduction and management offices sa buong rehiyon. At dahil nagpapatuloy pa rin ang malakas na pag-ulan, ang paalala po ng OCD, patuloy na mag-ingat ang ating mga kababayan at patuloy pong tumutok sa kanilang Facebook page at sa mga estasyon ng telebisyon na maaasahan po natin pagdating sa pagbibigay ng impormasyon kaugnay ng bagyong Karina.
Yan po nga masungiting panahon at intamo pong kapabalwan, kareng kabalen, kareng pong mantun, kareng emergency hotline numbers na ng provincial, city, ang pong Municipal Disaster Risk Reduction and Management o DRRM offices, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, ang pong LGU, king mabilog a probinsya ng Pampanga, malyari pong munta king Facebook page ng Pampanga PDRRMO bang isave la ring numerong malyaring ausan at aking kasalungsungan pong ini maka-flash la ring numbers sa rin. Pakalawen nyo la po, importante nga din tamo pong numero karen kaya katamong kanya-kanyang dream O's, bang kanita nung atin man pong malyari kayo pong makibalo karela at mag-report, lalo na po king kaya kayong kasalungsungang sitwasyon at makasadyala po kanong magrespondi agpang po king PDRRMO ngeni pong ating bagyo at ini pong habagat magpasikan niya pa at magpatindi ken pong pamanuran araranasan tamo po muketi Pampanga no ne kerakalan king Luzon pauli na pin po ning Super Typhoon Karina. Kay po mama ko, magbalik ya pa ing Bante Bagyo, special coverage na po ng CLTV 36.
makatuto kayo pa rin po king pamagbandeta mo king bagyong Karina kini CLTV 36 special coverage at king pamikatagon po ngay ni pakibalwanta naman ing sitwasyon king Pampanga River at dempong dams ne na at so kening Central Luzon at para di na nakatamo pong karagdagang impormasyon kaya betaya po via phone Sir Hilton Hernando ing hepin o pamuntok na po ning Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Sir Hilton, magandang araw po sa inyo. Maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa ating programa. Yes, ma'am. Magandang araw din po sa inyo. Opo, sir, so far po, kumusta po ang monitoring natin pagdating po sa water levels dito po sa ating Pampanga River? 2 araw na po magkasunod na halos walang tigil yung malakas na ulan. Yes, ma'am. Actually, medyo may good news po ako sa inyo, no? Kasi as of this moment, below alert water level pa rin po ang ating main Pampanga River. So, basically, yung mga pag-ulan natin naranasan ay mostly nandito po sa may west side and south of Pampanga River. Kaya hindi po masyadong lumaki yung kailugan natin. Kasi walang masyadong may mga pag-ulan pero hindi po nakapag talagang malaking ulan doon po sa upstream station. Kaya relatively tumataas po ang ating ilog, subalit wala pa rin po siya sa alert levels. So you were saying, Sir Hilton, syempre ho, ang ating lugar pababa, no? Lalo na po from Nueva Ecija, nagiging catch basin po, no? Ito pong mas mababang mga lalawigan sa Central Luzon tulad ng Pampanga hanggang dyan po sa may Bulacan. Ito pong mga pag-ulan, hindi naman po natin inaasahan na lalaki pa o tataas pa yung level kahit po magpapatuloy pa yung mga pag-ulan sa mga susunod na araw? Actually, ang tinitingnan natin ngayon is yung paglaki uli ng kailugan natin. Dala po nung high tide, ano? Kasi ngayong time of the year ay medyo may kataasan relatively yung tides natin. Kaya siguro, maski nung simula pa nung linggo, mataas na yung tides natin kahit hindi pa masyadong nag-uulan noon. Ay nakaranas na ng mga coastal floodings doon sa area natin dyan sa mga naaapektuhan ng high tide kaagad. So, basically, yun po yung main reason ng ibang lugar kaya ho sila binaha. Pero yung galing po sa taas, hindi po sufficiente na yung ulan po roon sa Nueva Ecija area kaya hindi po naman masyadong lumaki ang mga kailugan natin na nagbumula pa sa Nueva Ecija. Bagamat umataas po siya ngayon, hindi naman po namin nakikita na abutin ang alert level natin. Kung abutin man, meron pa rin po tayong alarm and critical level. So may 3 levels pa po tayo kung sakali. Alright, that's good news, no? That's good to know, no? Dahil nga po hindi na makakadagdag pa dahil sa kasalukuyan, no, lalo na ho dyan sa area ng Bulacan, napakalaki na po ng tubig baha, no? Nakikita ho natin na pinapost ng ating mga kababayan na apektado nitong malalakas na pag-ulan. Again, no, sa ating pong mga kababayan, yun ho ay dahil sa high tide at hindi ho direktamentang dahil sa pagtaas ng tubig, no, sa ating mga kailugan. Pero kumusta naman po, Sir Hilton, ang pagmomonitor niyo naman po sa mga dams natin na nasa Central Luzon, particular ho itong Angat Dam, no, na nasa Bulacan at ito pong sa Pantabangan? Well, yung Angat Dam po sa ngayon ho ay nananatili pa rin negative yung level niya, bagamat malaki naman po yung naitagdag ng mga ulan, So, mga almost 2 meters din yung naitagdag niya. Subalit, yung sa rule curve na sinasabi natin na dapat ito ang level niya sa panahong ito, ay kulang pa rin siya ng mahigit 1 metro. Samantalang ang Pantabangan naman ho ay malaki po ho ang kakulangan niya, mahigit 20 meters po or 25 meters na higit pa ang kulang niya para doon sa normal na level na dapat niya itaan ngayon. Subalit, ang isang dam na nagpapakawala ngayon kasalukuyan ay yung Ipo Dam. Ang alam naman natin na medyo maliit lang itong Ipo Dam dahil diversion dam to. Ngunit hindi naman po masyadong malaki yung pinapakawalan niya. Subalit, pag pinagsama-sama po natin yung mga ibang
tributaries ay dumaabot din po sa mahigit mga almost 400 to 500 cubic meters per second po. Paglagpas na po dito sa May Bustos. Opo. So Sir Hilton, ito pong ating mga kababayan, especially yung malapit po dyan po sa tinatahak ng Pampanga River, as of this moment hanggang sa mga susunod na araw, wala naman ho silang dapat ikabahala na aapaw itong ating Pampanga River sa kabila ng mga pag-ulan. Yung pong kahabaan ng Pampanga River, mula po sa Nueva Ecija hanggang dito po sa Pampanga, Bulacan, ay makakaasa po sila na hindi naman po magmumula dito yung pagbaha, yung pag-apaw. Subalit yung sabi ko nga, yung tuloy-tuloy na pag-ulan dito sa may portion ng Pampanga, alam naman natin, nasa baba ang Pampanga, halos nandito po yung mga ulan at yung Bulacan, ay yun po na nagkakaroon tayo ng mga tinatawag natin pluvial flooding o yung mga accumulation na naiipon dahil mababa po yung lugar. Plus, idagdag na po natin yung paglaki po ng ating tides. Kaya yun po yung naranasan pagbaha, lalo na po dito sa may parte ng Bulacan, yung portion ng Santa Maria River Basin. Diyan po yung, actually, labas po ito ng Pampanga River Basin, yung mga bahang inabot dito sa Bulacan. Kaya yun po yung nangyari ngayong kakalipas na sa 2 araw. Alright, before I let you go, Sir Hilton, baka may dagdag paalala po kayo sa ating mga kababayan, lalo na ho yung mga greatly affected dahil po sa walang humpay na pag-ulan, dala po ng Super Typhoon Karina at ng Habagat. Go ahead po, Sir Hilton. Yes, ma'am. Actually, as per yung latest pa nating weather advisory, ang 2 lalawigan pa rin po natin sa Region 3, yung Zambales, Bataan, ay nakakaranas pa rin po ng mga pag-ulan bukas, at yung mga ilang bahagi din po dito sa may Pampanga at Bulacan. Subalit, medyo may kaunting kaginhawaan na po tayo bukas. Sana po, yung po as per forecast. At isa pa po, yung maaaring makaranas pa rin po tayo ng paglaki ng mga kailugan natin dito sa mga coastal areas, kasi po yung ating tide bukas, mga bago mag-noon time, isang mataas. Kumbaga, i-rate natin, nandito po ngayon sa time of the year na medyo makataas po yung tides natin. So, maaaring meron pa rin po tayong mga pagbaha dala ng tides plus yung pag-ulan dyan po sa mga lugar nating naaabutan ng tides at saka yung mga mababang lugar. At sana po, iwasan na po natin yung pagtapo ng basura kasi iyan po rin ang nakakapagpabagal sa pagbaba ng mga tubig, lalo na dito sa mga urban areas natin. Yung drainage kasi nahihirapan na pagka-parado na po ito ng mga plastics at everything. Yun lang po, ma'am. Sana makinig lang po lagi sila sa mga updates natin. Alright, maraming salamat po sa inyong oras at sa impormasyon na inyo pong ibinahagi sa ating mga manonood, Sir Hilton, at mag-iingat po kayo, sir. Ganun din po. Maraming pong salamat sa inyo at magandang gabi po. Yang kabalan ni Sir Hilton Hernando, ing pamuntok na po ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Samantala, Pilanang Aldo, ing atlang alangpat ng pamanuran, partikular na po king Labwad Kapampangan. Karing kaya katamo pong kabalen, king Candaba Pampanga, adwaya po kanong bage, ing daralaning pamanuran. Pero wisyo ning lalbog, kabang kabiyaya neman, karing aliwa. Mabilan kasi karing residente, agawarang panakitan, ding asan, memagalto, pauli na po ning albog. Ding sitwasyong iti, ing ibalita na kaya katamong Liana Canilao. Ketikin Labwad Kapampangan mi aliwan ang kapagsubukan, hindi nalan. Atin ng mga sika na bagyo, alisus ayon nating pamamakbong na ning Mount Pinatubo inyang 1991. O ning bistaman dakalta na pegdalanan, alampasan tamo ining makatalakad adwang bitis. Kalupara ring mapilang residente kay Barangay San Agustin, Candaba, Pampanga. Nung para ka rin kera kalan, maragula perwisyo ing daralanan ng masika na pamanuran para king 65 years old na Emer de la Peña, bit-bit na nini Gracia.
Kasi itong din nagulinda ng kete, alala ka pantunan din ng tao. Kaya itong makakanyan, masayala. Itong di natanyan, matamlingan sa bla. Alala gumisipan ako kapaninto, lalo na't muna karlano, alo sila may mag-aral. Ustong mamanaran at daragol na yung tanom, kanita la kanululol ding asan kalupara rin komuan ang pong silver, akarelang darakpan ang pong pamisali. Makanyan pa man, ngarapin, agyang nang sosobra map. Inya agyang masaya laking danom, panalangin da rin na masyadong bubulos imuron. Hanapin, at inyang kesebya, makakaya pampong makakaya. Kaya yung isa neta naman naiwasan talagang kaya na ning panahon yan. Ating uran, ating kalaldo, hanapin. Ayaw mong kaya mo ngayon Alaro, gunuyan mo rugo kayo, nanong gawan mo mumong kain no yakaragu kumain gana ka keng pakain na babo yan. Ing 68 years old ay Cecilia Angulo, bistaman mga lati pa mo yung kayang tanam agule, kalupa na ning patola apalya ang pong talbus, alayang akarapat ininong alipamilitan namot populan, uli ning kapigaganakan kingalbu. Nirgo masisira no renta naman ko, wala na akong dulungan kanin. O yung danom daratang wala na keng panaling abyas kanini, wala, masira na yung kekenta naman. Samantala yung balen ng Kandaba ing metong karang alboging lugar keti Pampanga, pauli ning mababang lokasyon na niti. Keti may babagsak indanom iba't karing mga sa kasiping nga probinsya, kalupa ning Nueva Ecija. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Nagpaalala po ang Department of Labor and Employment o DOLE patungkol sa guidelines na dapat sundin ng pribadong sektor patungkol sa suspensyon ng trabaho dahil sa kalamidad. Ayon sa Labor Advisory Number 17-22, maaari pong magsuspende ng trabaho ang private sector kapag may malakas na ulan, bagyo o ano pa mang kalamidad. Walang ipapataw na sanksyon o parusa sa mga empleyadong hindi makakapasok sa trabaho kung sila ay haharap sa panganib dahil sa kalamidad. Nakasaad din sa advisory na ito na makakakuha pa rin ng full regular pay ang mga empleyado kung nakapagtrabaho sila ng hindi bababa sa 6 na oras. Porsyento lamang ng full pay na naaayon sa kanilang kabuang oras ng pagtatrabaho ang makukuha ng mga empleyado kung sila po ay magtatrabaho ng mas mababa sa 6 na oras. Maaring magbigay ng insentibo ang kumpanya sa mga empleyado na papasok pa rin sa trabaho kahit suspendido ang pasok gawa po ng nararanasang kalamidad at iba pang mga banta. Kakapasok lamang po na balita, naglabas na po ng anunsyo ang ilang local government units at provincial offices sa Central Luzon para po sa suspension of classes. Para po sa ating mga kabalen sa Angeles City, wala pong pasok bukas, July 25, 2024. Kanselado po ang kanilang face-to-face classes at maaari pong magpatupad ng other modalities. Yan po ay all levels kasama po ang private schools. Level ng antas sa paaralan dyan po sa lalawigan ng Bulacan. Ito po ay dahil pa rin sa sama ng panahon na dulot ng Super Typhoon Karina at ng habagat. Wala na rin pong pasok all levels sa lalawigan po ng Bataan. Para sa mga karagdagang updates, kaugnay po ng suspensyon ng klase, patuloy po kayong tumutok sa ating special coverage dito sa CLTV 36. Kaya po mama ko, magbalik kami pa po.
Makatuto kayo pa rin po king Bante Bagyo Special Coverage ng CLTV 36. Balabalaos po kaya katamong pa magbante kareng mialwang lugar kaya Tilabwad Kapampangan at keng balena po ning Minalin, Labinong at Long Barangay den kasalungsungang pong makaranas sa baha ne pauli na pin po ning alangpat ng pamanuran. Dala na po ning Super Typhoon Karina at ning Habagat. Kumusta tala po rin kaya katamong kabalen keng Minalin na kayabe tayo po keng kaya katamong programa Sir Romel Tubig ing Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ning Minalin. Sir Romel, maya po oras po kaya kayo. Welcome po keng kaya katamong programa. Maya pa, Bengi po. Mami, correct kayo mo, Municipal Information Officer po. Alright. Okay. Makibalita kami po. Kumusta la po, Sir Romel? Nagkakatamo pong kabalen, ken pong Minalin? Opo, kasalukuyan niya pong tatanggapan niya po ng Minalin ng Marakalauran. Pauli na po ng enhanced southwest monsoon. Padala na po ng bagyong Karina niya. Kalupan na po nitang sinabi yun din, most of the barangays po are experiencing po ining aftermath, which is flooding po ne. Uling ing Minalin, metong niya po kareng downstream na po ng Pampanga Delta River System. Ing kaya kami pong balen ng tatanggap po king bulk of water, maniba po kareng upstream. So, nandun po, you have mentioned that we have 13 barangays na affected partly and some are affected po king flooding. So as we speak, then pong 13 barangays, may ragdagan na pa po ba, Sir Romel? Mapilan po kasi karening kaya katamong affected barangays, ma'am, hanggang pong Makaltoya po in main road. Then po kaya katamong communities po, kasi po lalo na po rin at sukaretang low-lying areas, karen pong Taldawa, Makanyan, ila po maka-experience lang pong albog. Pero as of this guy po, as we speak po, most of the roads po kay Minalin are accessible pa rin po naman. Can you describe to us kung makanano mo po kakatas ing albog, karen po nga barangay apektado po? Siyempre po, for our coastal barangays, upon the information given to us, siyempre po, di na pong albog, karen pong makalele po king Kailugan. Kani pong kaya katamong upland po king bandang Kabalenan. Kani pong portions na melakwan po king Pamagdasdalan. Atin tamo po at least below the knee po, makanya na albog po. Pero rest po kanita mababa mo po. Pero atin po ba, kareng Kabalen tamo ken, Sir Romel, deng linikas po, or ay naman po minabot keng Makanita? As of the information po ng kaya katamong MSWD, then po kaya katamong families are atsula pa naman po karelang bale. Ala pa pong significant number na atsu po kareng evacuation centers tamo. But then again, sabi po ning sasabihan na po ning Pag-asa, balabalaos ing ulan, ing uran ne. In fact, maka-red alert tamo po ne, rainfall warning keti po Pampanga. At of course, abangan tayo pa po yung Palwaldan, pota pong alas 8. Makanano po yung monitoring, gawan tamo po, bangkanita, siguro itang safety da po, rin kaya katamong kabalengkeng Minalin. Opo, assurance po ka rin kaya katamong kabalen since 2 days ago po, since mag-umpisa po yung uran-uran, we have activated the Municipal Disaster Risk Reduction Operation Center, kaya po kaya katang munisipyo. Ongoing po yung pamagrondada po rin kaya katamong responders. At kita mo po king Minalin, which is number 1 pong priority mo naman is our tailback situation. On the clock po yung kaya katamong update. And every time po mag-posta mo po king Facebook page na po ng kaya katamong mayor for important announcements po, lalo na po karen pong informasyon na ng itong kaya katamong pamagdatang po ng uran, lalo na po nung ating pong update from Pag-asa. And also the kaya katamo pong bulletins from the Pampanga Disaster Risk Reduction Management Office. Makanyan mo naman po ing panapili na naman pong mayor, karing kaya kaming kabalen, through our barangay captains po and our barangay disaster risk reduction management councils mo naman po, the
But we do the same monitoring po on the grassroots, lalo na po kareng kay katamong kabalen na mas asyo po karening mababang lugar. We are actually advising them po na magpunta na po kareng evacuation para po enala po pigaganakan lalo na po ng makanining kabingyan. Opo, bis tama na banggit yung pin, ala pa naman pong migbakwit ne, pauli na po ning albog, ken po kaya kayong balen. We've heard na mig-distribute kayo pa mo rin po nga pamangan, karen kaya kayong kabalen tamo po kay Minalin, Sir Romel? Actually, we'd like to thank our provincial government through our governor po Governor Dennis po. Ngayon po, ginurot niya po King Balen Minalin, and he has already given, I think, for around 4,000 plus families po, na kapamiyane po nandin na relief goods, kareni pong coastal barangays, namely Barangay Bulak, Dawe, Saplat at Manyango po. Reni po kasing baryo nga reni, which are, kalupan na po ng sasadyan ko, are the coastal barangays. Kaya po kasi medyo madagul mo naman yung danong through kasabi na po ng kaya katanguran niya po yung high tide. So niya po talagang din kaya katamang coastal barangays are the first at saka most vulnerable barangays kareni pong makarening panahon. Alright, and also, we go ahead. Appreciate the help of our Provincial Disaster Risk Reduction Management Office po through Ma'am Angie Blanco po in continuous support na po kay kaming MDRMO, Engineer Maria Emilia Isip po. And with that po also na akakit ni po na denin kay kami pong kabalen ay malilingap na pong todo kay kaming governor. And also po in kay kaming mayor po has already been hanggang po nga tintang rorondang responders in kay katamo pong mayor. Yamo rin po magkayari po, magronda rin po ngayon Bengi. And also last night po, chinek na naman po yung sitwasyon kayo, lalo na po king Kabalenan area. Alright, dakala salamat po king impormasyon. Balo ko po, busy kayo king kasalungsungan at balaos mo naman yung pamagbante at pamagmonitor you. Mimingat kayo po, Sir Romel, mo rin po karang kaya katamong Kabalen, king Minalin. Yes po ma'am, dakal pong salamat, and I would like to take this opportunity also na kareng pong kaya kaming Kabalen to be tayo po kalupan na po ni ngayaos ng mayor, we alerto Minalenyo, lagi tamo pong pakyan tabi rin kaya katamong kasiping bale, king nanuman pong malalyari, at also lagi tamo pong i-save tala po rin emergency hotlines na available po kaya lalo na po pwede na pong akit king page na po ng munisipyo, page na pong Mayor and Information Office. Dakal pong salamat CLTV po kay pamangomos tayo po kay Balen Minalin. Thank you very much, sir. Again, mimingat kayo po, Ken. Kabalen is Sir Romel Tubig, impong Information Officer ng MDRRMO King Minalin. Samantala, inutos na ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazadin Jr. ang pamaglikas na ring pamilyang makatuknang malapit po kareng ilog at sapaking mabilog a syudad ngening Miyerkules, July 24. Balaos naman po ang pamag-monitor ng Disaster Risk Reduction and Management Office kareng major river channels king Angeles City, antimo po ing Abacan River, ampong sapang Balen Creek. Salungsungan na lang po kanong at suring miyembro na ng City Health Office king Main Evacuation Center king Barangay Mining bang midake libreng check-up kareng evacuees. At inamo naman kanong doktor maka-assign ang pong maka-standby kareng evacuation center para po monitor dala kondisyon reng evacuees. Makasadyala mo naman kanong mambye pamangan, pagkeran, ulas, ang popong kandila ring City Social Welfare and Development Office o CSWDO kareng pamilyang Magdatun king mesabing evacuation center.
makibalita pa, tamo pa rin po king latest sa situation king Angeles City. At this point, kaya beta naman po Sir Rudy Simeon, ing City Disaster Risk Reduction and Management Officer ning Angeles City. Sir Rudy, maya pa oras po kaya kayo. Welcome po king kaya katamang programa. Ay maya po oras mo rin po, Ma'am Jen, ang naringan pong manunde po, magirandan kaya pong programa, special coverage. Opo, Mumunandili, kumusta kayo po, sir? Kumusta po yung monitoring nyo? Rin kabalenta mo po king Angeles. Kumusta na po? So far po, mayat naman po, no? Data pong mauksan ng dinabak po, mika post evacuation tamo po, ang pong mika incident po ganing barangay Pangpang Pro 5B, kung nawa rin din po mika soil erosion po, katang may itong portion katang lalam malapit po kaya Bacan River at atin po pin casualty po family, may itong pamilya po ka rin, 3 individuals at po pong adwa pong casualty, dito pong Minda at dito pong aliwang makatukunan po ka rin na evacuate na naman po as per instruction ng Pao City Mayor po Gilasatin at yun naman po ngayon kayang barangay Mining. At the same time, dito po nga tsuketang danger zone na nga Bacan River, evacuate na lang naman po, yun na lang kayong barangay Mining, kaya pong main evacuation center tamo po. At patuloy pa rin po, kaya kami pa mag-monitor, 33 barangay po, ngayon kaurasan na ini. Alright, balikan kayo mo po na itang makalungkot balita, may ka-casualty tamo po king Angeles City, as mentioned earlier. Then, makanano po milyari ing incidenting ay ni, sir? Kasi king akakita mo po monitoring since this morning, together with Mayor Lasatin, talaga pong kukumbensyon dala ring taga Angeles, especially deta pong malapit ka ring delikadong lugar, kalupa naman po ring Sapan, kukonvince na po na mag-evacuate na. Ating mapila na mag-evacuate, buri na po bang sabihan nini, atin mo naman pong ko, kareng pami bale-baleda? Atin pong makanita na atin pong bisang mako, pero eta na po dinalagyan ang pamamumbin si Garela niya, nung ali po mandatory na po ini force evacuation, pepagawa na po ni Kakatamo pong mayor, para po ma-safety na po ring tao na at yung po karetang identified ng hazard-prone area. Basically po karetang malalapit ka rin river channel. Kaya po wala na po pamangumbising gagawan nung ali, talaga po mandatory for force evacuation na po yung papagawa ni po. Sir, impong milyaring incidenting ay ni, anya po metrapla reng miyenda uling pong mitas ing danom kem pong barangay Pampang? Apo, actually po ito pong pangapayari pong insidente pong ito pong yatang kagulutan na pong baleretang pamilya, karin po may tibagitang gabon at dinugpa po garetang baleda, kaya din po makanita po may aksidente rin pamilya ka rin na may biglala po at itapin po netela po rin ang Minda at ito naman pumiligtas po netong itapong lalaki karata pong pamilya. Itapong lalaki, relative dyan naman po o tatang ne po, ning anak? Ay, Mandiyan, medyo may chati-chati yung bagya, mawala ito siya. Opo, ini pong rescue yun na mag-survive. Makananya po related ka rin pong aduwa nga minda, unfortunately, miyangong abye. Ita pong kay, may madalaan nila po hospital, ita pong lalaki, at may lakong latin po rin ang minda. Kiyatang kilubali at tina pong niretrieve na po rin kaya katama pong rescuer, nandito po nga ba? Opo. Sir Rudy, nung ating kayo mo pong impormasyon, pila niya pong banwa, itang anak? 5 years old niya po at ito pong indana po, 24 years old niya. Okay. Makalungkot po yung balita ngayon pero kumusta naman po rin pong kabalenta mo na at suking evacuation center you've mentioned, pilano pong pamilya rin kasalungsungan at suking evacuation center ngayon
At akakit mi po ne king social media page, king Facebook page na po ning Angeles lupang they were well taken care of ne. Kumusta la po? Apo, nandito binisita niya po Mayor Ketang main evacuation center tamo po, talagang well provided na po, rin na po ng Mayor tamo na masalesala po. Kabilyan ka rin kay main evacuation center tamo po kay Mining. At pati po rin po stockpile niyo po, rin na po kaya po sardinas at rin na mga manyaman na pamangan po niya. Po yung hygiene kit, facility na po ng evacuation tamo, kompleto na po. Pati po rin ang modular tent tamo para po safety law, na po BAB, pinrovide tamo nga po ito at pakahanda tamo po anytime. Kaya din po masalasala po kadiyan ngayon, kaya katamo po in-evacuate karengan 5 barangay niya. So far po 5 na pong barangay na affected na atin pong recorded po kaya kami na ilan pong nidala ka rin ang king meaning evacuation center. So masalasala po, sila po rin sa SWDO at sila po rin CHO tamo ka rin, then doctors tamo as per instruction of our city mayor na ilan po mga paborin at masalasala po rin kabilyan sa karin. Opo, sir, balikan kaya mo po na itang insidente na ning soil erosion kem pong Riverside king Barangay Pampang. Is this area considered po as danger zone? Consider na pong danger zone ito, ma'am, dyan. Kaya din po instruction na pong mayor, ala na pong babalik pa si Bayo ka rin. So may nga naman po instruction ni Mayor Pogi Lasatin na for relocation na po, datang residente po at saka datang informal settler. Napayaws na niya naman po yung head na ning aksot ni at para census na naman po na datang at saka yung evacuation center ngayon para lumipat na po. At tinya naman po instruction ni Mayor ng Barangay na pa-demolish na naman po datang baliya ka rin. Huling talaga pong delikado yung po itang lugar yung pong mamanurang pang lumwat yung Orantamo. Pero is this the first time, sir, na milyari po yung makanyang insidente at sad to say, ating pong miyangubye? Apo. First time po, since linukulayan po yung Mayor Lasatin at may labas-labas pong kalamidad kay Angeles City, Bagyo, Abagat. So, hindi po yung first time po. Dati po talaga zero casualty tamo po palagi. Kasi po karang assessment tamo po karang halo ang asset from area na po ni Angeles City. So, first time mo po. So, Rene po, Sir Rudy, informal settlers la po kanyan? Apo. Informal settlers na po. Considered na po informal settlers po based po kayong census na po ng Barangay Pampang. Opo, as per pag-asa, Sir Rudy, balawos po ing pamanuran. Maging super typhoon nepin po ining Karina at ang gyang lumwal ne po king Philippine Area of Responsibility asahan pa mo rin po kano ing mga sika na uran. Before I let you go, nano pong paganaka ng Mayor Lazatin karen pong kabalenta mo kem pong Angeles City. Nandun po after maging Pampang ang po pong nag-inspection niya po yung Mayor Game Ground. At papayaw siya po agad special emergency meeting po kay ACDRRNC, kay Council, including all barangay captains po na ng Angeles City, iliga ng mga barangay, para po i-continue daw po rin monitor yung karelang AOR, ang po ng pangangailangan na po, at pagsabihan naman po rin kapitan, rin po Barangay Disaster Reduction Management Committee, na naging vigilant na po, at continuous monitoring any eventualities po magtuloy-tuloy pa po ining mga sikanauran dala na po ning super typhoon Karina. Alright, dakala salamat po king impormasyong din na kayo kaya kami at mimingat kayo po sir balo ko balabalaos mo naman po kaya kayong pamag-monitor king Angeles City. Opo, dakal-dakal mo rin po salamat 24/7 kami po maka-monitor kay City Hall kay office na po ng ACDRRMO at sana po mingata mo po at stay alert and tsaka naging listo tamo po. Salamat. Alright, dakala salamat po kabilang Sir Rudy Simeon, ing CDRRM officer na po ng Angeles City. Samantala, may bagsakan na po metong apo ning kamatsilis ring mapilang balek ing Barangay San Jose Matulid, Mexico, Pampanga, king kasagsagana po ng bagyo at masikanauran.
Basya po ini king post na ning barangay ngayon Miyerkules, July 24. Ang pangking local government unit na ning barangay 50 pamilya o 18 individual ring apektado king insidente. Aparte ka rin may sirang tuknangan, ala naman po kanong mena sakit king milyaring insidente. Magpayabot yan naman kanong pinansyal asawp ing lokal kapanibalan na ning Mexico. Aben po rin, mga regular balita ang kinalap na ning kaya katamong news team. Para kang aluwa pang updates, like and follow yun mo po rin kaya kaming social media pages. Kaya pong Facebook, CLTV36 Official, ang pong CLTV36 News, Twitter or X, CLTV36, king Instagram at CLTV36 Official at king kaya katamong TikTok at CLTV36 Official. Nung burila pong balikan din kaya katamong programa, king CLTV, pwede na po nga panalben king YouTube channel at CLTV36 Official, ating kaya katamong website www.cltv36.tv. Panabela rin po rin programa ng CLTV Nationwide via Signal Channel 115 ang po ka rin kaya kaming 38 cable partners. Tinglagyo na po rin mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Niningatamo po.